Waging-wagi na naman tayo dahil sa nakaraang UPLB Gandingan Awards na may temang kabuhayan, buhay ng bayan. Ang nagwagi ng Most Development-Oriented Talk or Discussion Program ay ang Bawa ng Chismis kay Sonia Soto ng CLTV 36. Tulad ng Gandingan, kami po ay patuloy na dadagundo, mag-iingay para mangibabaw ang katotohanan. CLTV 36 para sa katotohanan, para sa taong bayan. CLTV 36, atin to, dakal pong salamat. Ang pinili ng mga iskut-iska bilang Most Development-Oriented Livelihood Program ay ang AgriTV Central Luzon, Balsa Integrated Farms ng CLTV 36. Ito po ay magsisilbing inspirasyon para mas pagbutihin pa namin ang AgriTV Central Luzon upang mas marami pang mga magsasaka ang mabigyan ng pagkilala sa larangan ng agrikultura dahil sila po ang buhay na bayani ng ating bansa. Isang karangalan na may bahagi namin sa inyo ang tagumpay na ito. Maraming salamat! Makakaasa kayo na gagampanan pa namin ang aming misyon na makapagbigay ng napapanahon at mahalagang balita at impormasyon anumang oras kahit saan. Mula sa CLTV 36, atin to!